Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Rodolfo. Taong 1965, Talahib, Pandayan, Batangas. Itong mga panahong ito, kasalukuyang nasa edad 16 anyos itong si Rodolfo. Sa kanilang lugar noon, isa ang kanilang pamilya sa mga taong merong tinatagong bukod tanging sikreto. Lingid sa kaalaman ng karamihan, matagal nang nabubuhay ang isang kapatid ni Rodolfo na merong kakaibang dugo sa katawan. Noong ipinanganak yon ng kanyang mga magulang, nakitaan na nila yon ng pagiging kakaiba kung ikukumpara sa lahat ng kapatid nila. Paano ba naman kasi? Ang kapatid niyang yon, lumaking hindi kumakain ng kahit na anong uri ng lutong pagkain. Ang kalimitang nilalantakan nito, karne ng mga buhay na hayop. Ang mas nakakabahala pa noon sa kapatid niyang yon ay ang mga hindi pangkaraniwang abilidad nito na kalimitan nilang napapansin. Minsan nga, may mga pagkakataon sa buhay nilang nakakaramdam na sila roon ng pagkabahala, buhat sa ginagawa ng kanyang kapatid tuwing sumasapit ang gabi. Dagdag isipin din sa kanila noon kapag lumalabas ito ang napakaraming antingerong naninirahan sa kanilang baryo. Likas na sa lugar nila Rodolfo ang pagkakaroon ng maraming antingero dahil sa malapit lang sila sa kabundukan at karagatan. Ayon sa kanyang ama, lumaganap ang ganoong paniniwala sa kanilang lugar noong natapos ang ikalawang pandaigdigang digmaan. Sa takot ng mga taong mamatay sa kamay ng mga dayuhan, niyakap nila ang karunungang magbibigay sa kanila ng kaligtasan. Magmula noon, naging matunog na sa kanila ang tungkol sa pagbibigay buhay sa mga agimat, lalong-lalo na ang paghahanap ng mga mutya. Dahil sa impluwensya ng ganoong pamamanata, minsan na rin yung sinubukan ng kanilang ama. Subalit nang ipinanganak na yung kapatid niya, tumigil na ito, gawa ng araw-araw yung nagkakasakit tuwing nasisilayan nito ang kanilang padre de pamilya na merong tangan-tangang agimat sa katawan. Inaasahan naman nilang gano'n ang mangyayari sa kadahilan ng bata pa lamang ito, alam na nilang meron yung dugo ng isang aswang. Bagaman walang makapagsasabi kung papaano yon nag-ugat, isa lang ang pinaniniwalaan ng kanilang ama. At yon ay kaya naging gano'n ang kapatid niya dahil sa aswang na minsang nahumaling sa kanilang ina. Napaslang naman nila yon pero alam ng ama ni Rodolfo na meron na yung ginawa sa asawa nito. Gayunpaman, hindi na niya yun inisip pa, gawa ng unang-una, wala namang kasalanan ang nabuong bata. Alam din naman niyang biktima lang din ng kanyang asawa at ni minsan, hindi siya nito pinagtaksilan. Dahil sa ganoong paninindigan ng kanilang mga magulang, kung kaya't nagpatuloy ang buhay ng kapatid niyang yon. Ayon kay Rodolfo na kahit mas bata yun sa kanya, para yung matanda na kung mag-isip. Sa kanilang lahat, yon ang nagpapasunod ng tama at palaging nag-aabiso sa kanilang tumulong sa lahat ng gawaing bahay. Sa halos humigit isang dekada nilang pag-iiwas sa mga antingero, hindi nila maipagkakaila na may mga pagkakataong natutunugan ng mga ito ang tungkol sa kapatid niya. Noong una, inakala nilang wala lang yung kaso pero dumating ang isang gabi kung saan nabalitaan na lamang nila na merong nasilayang isang batang aswang na may hinahabol na baboy sa gilid ng baryo. Dahil sa balitang yon, nagkagulo ang kanilang pamilya hanggang sa magdesisyon na mismo ang kanyang ama na palayasin sila. Rodolfo, umalis na muna kayo rito pansamantala. Pumunta kayo sa bayan ng Bilogo. Doon nyo kami hintayin. Huwag kayong aalis doon hanggat hindi nyo kami nakikita.
Malayo-layo ang lalakbayin nyo, kung kaya't sana'y mag-iingat kayo. Wika ng ama nila matapos ang insidenteng kinasangkutan ng kapatid niya. Nang marinig nila ang sinabi nito, noon ding mismong gabing yon, umalis sila Rodolfo. Pagkalabas nila noon sa kanilang bahay, kitang-kita nila ang pulutong ng mga taong naglalakad, bitbit ang napakaraming mga sulo. Inaasahan na nilang tutungo yon sa kanilang tahanan, lalo pat sa kanilang lahat na naninirahan sa lugar na yon. Tanging ang pamilya lamang nila ang may maraming mga bata. Makalipas pa ang ilang minutong paglalakad, nadapo na nga sila sa isang patag na lugar. Mula roon, pinagmasdan nila ang kanilang tahanan na dahang-dahang pinaiikutan ng mga tao. Habang sila'y nagmamasid, doon na tinanong ni Rodolfo ang kanyang kapatid kung bakit nito nagawa ang bagay na yon. Ayon sa kapatid niyang yon, hinabol niya ang baboy na yon hindi para kainin, bagkus ay para ikulong sana sa bahay nila bilang paghahanda sa nalalapit na kaarawan ng kanilang ina. Dagdag pa nito na wala naman siyang intensyong manakit ng tao, kung kaya't hindi niya maipaliwanag kung bakit gano'n na lamang ang galit at takot sa kanya ng mga taong nakasilay sa kanya. Nang marinig naman ni Rodolfo ang sinabi nito, doon na niya mahinahong kinausap ang kanyang kapatid ukol sa mga nangyari. Ipinaliwanag niya rito ang lahat-lahat upang masigurong mauunawaan nito ang bagay na kanyang ilalahad. Alam mo, Dor, wala naman talagang mali sa'yo eh. Yung may mali dito, yung mga taong hinuhusgahan ka kaagad. Hindi ka pa nga nila kilala, akala nila mamamatay tao ka na. Pero hayaan mo, gano'n naman talaga siguro. Baka sadyang takot na takot lang sila sa mga kagaya mo. Wika ni Rodolfo sa kanyang kapatid. Matapos naman itong marinig ang kanyang sinabi, yumakap lang naman yun sa kanya habang nanlulumo ang mga mata. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, inilahad ng kapatid niya sa kanya na nagawa nitong maihipan ng dasal ng isang antingero noong kasalukuyan niyong tumatakbo pabalik sa kanilang tahanan. Bagaman wala namang nangyaring kakaiba sa katawan nito, hindi nito maipagkakaila na ang mga usal na yon lumapat sa katawan niya. Wala namang magagawa yung kapatid niya para matanggal ang mga usal na yon, lalo pat mangmang ito pagdating sa lihim na karunungan. Dahil sa wala rin silang kaide-ideya sa mga nangyari, minabuti nilang yon ay ipagsawalang bahala. Para kay Rodolfo, hanggat walang iniinda na kahit na anong sakit ang kapatid niya, wala yung problema. Ang kinakailangan lang nilang gawin noon, magpatuloy sa paglalakad hanggang sa marating ang lugar na sinabi ng kanilang ama. Makalipas pa ang ilang minutong pagmamasid, doon na nila nasilayan ang mga taong dahan-dahan ng umaalis sa kanilang tahanan. Sa pagkawala ng mga ito, agad naman silang naglakad patungo sa paanan ng bundok. Habang binabagtas nila ang daan, ramdam na ramdam nila ang takot sa kanilang dinaraanan. Yun kasi ang unang beses na dumaan sila sa gilid ng bundok ng 10 oras. Sa pagsapit ng hating gabi, patuloy pa rin nilang binabagtas ang daan kahit wala silang dalang kahit na anong bagay na magbibigay sa kanila ng liwanag. Ang tanging sinusundan lang nila noon ay ang liwanag ng buwan na tumatama sa buong paligid. Maya-maya pa, bahagya naman silang natigilan nang makasilay sila ng isang matandang hukluban na nakaupo sa gilid ng isang malaking puno. Habang papalapit sila rito, napansin nilang may daladala yung kandila sa 2 kamay nito na unti-unting nagkakaroon ng siga. Pagharap nila sa nilalang na yon, agad naman siyang itinago ng kanyang kapatid matapos nilang masilayan ang nagliliyab nitong mga mata. Sa pagtayo ng nilalang na yon,
Dahan-dahan itong lumapit sa kanila habang nag-uusal. Hindi mawari noon ni Rodolfo ang kanyang mga nakikita pero pakiramdam niya, panlalaro lang ang lahat ng bagay na yon. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, doon niya nasilayan ang matandang hinubad ang talukbong nito kung saan doon niya nakita ang bunganga nitong merong nakausling ulo ng bata. Dahil dito, nagbigay naman yon ng matinding takot sa kanyang katawan na halos dumating na sa puntong hindi na siya makapagsalita pa ni makagalaw. Ilang ulit niya ring pinilit na pakiramdaman ang kanyang sarili pero sa dami ng impormasyong pumapasok sa kanyang utak, tila bang wala na siyang kakayahang maunawaan ang lahat-lahat. Dahil dito, sinubukan ng kapatid niyang kausapin ng nilalang na yon nang sa gayoy malaman niya ang pakay nito. Unti-unti na rin yung nagpalit ng anyo, pagpapakita na hindi lang ang nilalang na yon ang may kakayahang gumamit ng kapangyarihan ng kaliwa. Matapos namang mapansin ng matanda ang ginawa ng kanyang kapatid, humagikgik lang naman ito na parabang nakasilayo ng isang nakakatuwang bagay. Maya-maya pa, hinawakan nito ang kapatid niya sa balikat habang nagwiwika roon ng nilalang ng, "Espesyal ang lahing pinagmulan mo, iho. Dahil dyan palalagpasin kita sa teritoryo ko. Pero hindi yun nangangahulugan na ganun din ang gagawin ko sa kasama mo. Sa ayaw mo man at sa gusto, maiiwan siya rito." Nang marinig naman ng kapatid niya ang sinabi ng nilalang, agad naman yung tumutol, gawa ng wala sa isip nito ang iwan itong si Rodolfo. Sa isang iglap, bigla nitong hinawi ang kamay ng matanda, sabay buong lakas na sinunggaban nito. Halos ilang beses din yung sinubukang atakihin ng kanyang kapatid pero sa kasamaang palad, bigo yung matamaan ang matanda. Tuwing lalapat na kasi ang matatalas nitong kuko sa katawan ng nilalang na yon, kusa lang itong naglalaho. Ang mas nakakapagtaka pa sa lahat, animoy ang kadilimang pumapalibot sa buong lugar, kumakampi sa nilalang na humarang sa kanila. Kahit anong gawin ng kapatid niya, tila bang pinaglalaroan lang yon ng matandang hukluban. Dahil dito, nagdesisyon yung bumalik sa kanilang kinaroroonan upang masigurong hindi siya makukuha ng matanda. Pagkaraan pa ng ilang minuto nilang pagramdam, muling nagpakita sa kanila ang nilalang na yon, sabay wika ng, "May kalaban ka ba? Ano ang dahilan nyo sa pagpunta sa lugar na ito? Balot na balot ang katawan mo, iho, ng pangtuntong dasal. Umalis na kayo rito. Alis!" Matapos itong mailahad sa kanila ng nilalang, sapilitan naman sila nitong itinaboy na parabang labis yung nababahala buhat sa mga nakita nitong bagay sa katawan niya. Maya-maya pa, nang tuluyan na silang makalayo sa lugar, nagpatuloy naman ang kanilang paglalakad sa kabila ng mga bagay na kanilang nalaman. Alam nila Rodolfo na nalalagay na sila sa panganib noon pero alang-alang sa pamilya nilang naghihintay sa kanila, kinakailangan nilang umusad anuman ang mangyari. Sa loob ng ilang araw, naglakbay sila sa kabundukan ng limitado lamang ang pahinga. Halos kahit alam nilang papasuko na noon ang kanilang mga paa, hindi nila yun gaanong ininda. Nang malagpasan na nila ang tatlong nagsisilakihang bundok, doon pa lamang sila nagkaroon ng pagkakataong maligo matapos nilang aksidenteng makatuklas ng isang malinaw na sapa. Habang nagtatampisaw silang dalawa sa lugar na yon, lahat ng kanilang pag-aalala at problema ay dahan-dahan namang nawala sa kanilang isipan. Maaaring kaya yun naglaho pansamantala dahil sayo ng unang beses na nakaramdam na naman sila ng tuwa sa mga bagay na kanilang ginagawa. Lumipas pa ang ilang oras, muli na naman silang nagpatuloy sa kanilang paglalakbay.
Hindi nila alam noon ang direksyong patungo sa Bilogo pero malakas ang kutob nila na mapupuntahan nila ito. Bago pa man sumapit ang gabi noong mismong araw na yon, nakasilay sila ng maliit na sityo di kalayuan sa kanilang kinaroroonan. Upang malaman kung saang lugar na sila napadpad, dali-dali silang tumungo sa sentro nito para magtanong. Habang binabagtas nila ang daan, naging kampante naman sila, lalo pat wala doong taong nakakakilala sa kanilang dalawa. Maya-maya pa, pagsilay nila sa isang lalaking naglalakad, agad naman nila yung nilapitan para tanungin. Magandang gabi ho, Manong. Maaari ho bang malaman ko anong lugar na ito? Pupunta kasi kami ng Bilogo eh. Hindi namin alam ang daan patungo doon. Wika ni Rodolfo sa lalaki. Nang marinig naman ng lalaki ang sinabi nito, agad naman yung nagturo ng direksyon, sabay sagot sa kanya ng, Naku Noy, malayo-layo pa kayo. Mga 3 o 4 pang baryong daraanan ninyo. Saan ba kayo galing? Bakit naman ang dudungis ninyo? Dahil sa sinabi nito, hindi naman doon nakasagot si Rodolfo. Naisin man niya kasing sagutin ng mga sinabi ng lalaki, wala siyang maisip na magandang palusot. Nang mapansin naman ito ang kanilang pananahimik, ito na mismo ang nagmagandang loob na magpatira sa bahay nito pansamantala. Matapos naman yung marinig nila Rodolfo, hindi na sila nag-alangan pang sumang-ayon sa nais nitong mangyari. Pagdating nila sa bahay ng lalaki, binigyan sila nito ng iilang damit at pagkaing maaari nilang baunin kinabukasan. Doon na rin sila nito pinatulog nang sa gayoy magkaroon sila ng sapat na lakas para sa kanilang paglalakbay. Habang nagpapahinga silang dalawa, doon nila napag-usapan ang maaaring sitwasyon ng kanilang pamilya. Sa isip-isip noon ni Rodolfo, maaaring naglalakbay na rin ang mga ito patungong Bilogo. Naniniwala sila na kahit malayo pa ang mga ito sa lugar na yon, paniguradong yon ay pupunta. Kinaumagahan, hindi pa man pumuputok ang bukang liwayway, kasalukuyan na nilang tinatahak ang daan. Ganadong-ganado sa paglalakad noon ng magkapatid, gawa ng sa ilang araw nilang paglalakbay, yon ang unang beses na nagkaroon sila ng magandang pahinga. Makalipas pa ang 2 araw, nakalagpas na nga sila ng 3 baryo. Pagturo ng taong napagtanungan nila na ang susunod na dito ay ang lugar ng Bilogo, mas lalo pa nilang binilisan ang kanilang paglalakad. Ang buong akala kasi nila Rodolfo, magiging ligtas na sila sa lugar na yon, pero kabaliktaran pala. Sa pagsapit ng gabi ng 2 araw, doon pa lamang nila nasilayan ang baryong nais nilang puntahan. Nang akmang papalapit na sila sa entradang daan papasok dito, bigla namang nanlaki ang kanilang mga mata matapos nilang masilayan ang 3 taong humarang sa daan na merong daladalang mga tabak. Bawat isa sa mga ito nakatuon ang paningin sa kapatid ni Rodolfo. Nang mapansin naman nila ang bagay na yon, agad naman silang tumigil sa paglalakad habang maiging nakikiramdam. Makalipas pa ang ilang minuto, nasipat nilang dahan-dahan namang lumalapit sa kanila ang 3 at kasabay nito ang pagwika ng isa sa mga ito ng, Matagal-tagal na rin kami ritong naghihintay. Buti hindi nyo kami binigo. Kung ayaw nyo ng gulo, mas mabuting sumunod kayo sa aming gusto. Wala kaming ibang pakay rito, kundi ang kapatid mo, Rodolfo. Alang-alang sa kaligtasan ng iyong pamilya, hangad namin na madakip siya. Nandito na rin pala ang mga magulang ninyo, pero sa kasamaang palad, hindi nyo pa sila maaaring makita hanggat hindi kayo sumusunod sa aming kagustuhan. Nasa inyo ang pasya kung susunod kayo ng malumanay o nais ninyong makipaglaban.
Dahil sa sinabi nito, pakiramdam noon ni Rodolfo, tumigil ang kanyang mundo. Naisin niya mang iligtas ang kapatid niyang yon pero wala siyang magagawa sa kadahilan ng alam niya sa kanyang sarili, hindi nagsisinungaling ang mga taong yon. Makalipas pa ang ilang minuto, naramdaman naman niya ang paghahawak ng kapatid niya sa kanyang balikat na para bang inilalahad nito na magiging maayos din ang lahat. Matapos itong gawin ng kapatid niya, dahan-dahan naman yung nagpalit ng anyo at kasabay nito ang walang pagdadalawang isip nitong pagsugod sa 3 lalaki. Naniniwala ang kapatid niya, maililigtas nila ang kanilang pamilya kung papatayin nila ang 3 yon. Kahit labag sa loob nitong pumatay ng tao, wala yung magagawa, lalo pat pamilya na nila ang pinag-uusapan. Sa paglapit ng kapatid niya sa 3 lalaki, walang habas naman niya yung pinag-uundaya ng saksak, subalit sa kasamaang palad, hindi tumatagos sa katawan ng mga ito ang kanyang pag-atake. Maya-maya pa, bigla naman yung tumilapon pabalik sa kinaroroonan niya matapos itong makatanggap ng isang malakas na suntok sa tiyan. Dahil sa ataking yon, ininda ito ng husto ng kanyang kapatid na halos dumating na sa puntong kumalas ang wisyo nito sa katawan. Sinubukan niya pa yung tulungan pero bago pa man niya yun malapitan, dali-dali naman yung kinaladkad ng lalaki papalayo. Nang mapagtanto ni Rodolfo na hindi niya na yun matutulungan, napaiyak na lamang siya habang paulit-ulit na sinasambit ang pangalan ng kapatid niya. Matapos naman yung marinig ng isang lalaki, agad naman itong nailahad sa kanya ang rason kung bakit nila ginagawa ang bagay na yon. Ayon dito, kaya nila nais paslangin ang kapatid niya sa kadahilanang dinadala nito ang dugo ng aswang na minsang nanalasa sa kanilang lugar. Upang tuluyang matuldukan ang kasamaan nito, kinakailangan nilang bigyan ng wakas ang lahat ng natitira nitong galamay sa kanilang lugar. Dagdag pa ng lalaki na kahit mabait ang kapatid niya, hindi sila makakasiguro na mananatili yung ganun hanggang sa pagtanda nito. Habang nagpapaliwanag sa kanya ang lalaki, bigla namang nabaling ang wisyo ni Rodolfo sa kanyang kapatid matapos niyang marinig ang nanlulumo nitong tinig. Sa puntong yon, hindi na niya mapigilang umiyak buhat sa bigat ng kanyang nararamdaman. Alam niyang dapat niyang kamuhian ang mga taong nanakit sa kanila pero unti-unti yung pinagbago ng habilin ng kanyang kapatid sa kanya. Kuya, huwag mo akong alalahanin. Kahit wala na ako, sana palagi niyo pa rin akong maalala. Sila papa pala, huwag mong pababayaan ha. Tandaan mo kuya, hindi ako galit sa mga taong ito. Kaya sana, kahit masakit sa'yo ang nangyari, huwag kang magtanim sa kanila ng sama ng loob. Alisin mo ang puot, mahalin mo ang mga taong pumatay sa akin, kagaya ng pagmamahal mo sa akin. Kahit kailan, lubos kong ipinagpapasalamat na ikaw ang naging kuya ko. Nanlulumong wika ng kapatid niya. Matapos nitong makapagsalita, bigla naman yung binatukan ng isang malaking tipak ng kahoy sa ulo na siyang naging sanhi upang tuluyan yung mawala ng malay. Pagbagsak nito sa lupa, agad naman yung iniangat ng isang lalaki sabay unday ng hawak-hawak nitong kutsilyo sa leeg ng kanyang kapatid. Pagsilay ni Rodolfo sa pangyayaring yon, pilit lang naman niyang ipinadaan sa pagsigaw ang kanyang galit kahit yung katawan niya hindi na niya kayang pigilan pa. Makalipas pa ang ilang minuto, dumating na rin ang kanyang mga magulang na umiiyak. Pagsilay nito sa bangkay ng kapatid ni Rodolfo, agad naman sila roong lumapit para hagkan ito habang patuloy na nagdadalamhati. Siya naman noon, nanatili lang tulala sa kanyang kinaluluhuran, walang imik,
pilit na iniaalis ang galit sa kanyang katawan alinsunod sa nais mangyari ng kanyang kapatid. Makalipas lamang ang ilang araw matapos ang insidente, nagdesisyon silang manirahan na sa Bilogo. Alam ni Rodolfo na napatawad na niya ang mga taong pumatay sa kanyang kapatid, subalit hindi yun nangangahulugan na nais niya pang makita ang pagmumukha ng mga ito. Nang mailibing na nila ang bangkay ng kapatid niyang yon, mas lalong bumuhos ang kanilang pagsisisi buhat sa mga nangyari. Alam nila na kung hindi nila itinago ang tungkol sa kapatid niya, maaaring naagapan pa ang karamdaman nito. Gayunpaman, nangyari na ang mga hindi dapat mangyari. Kahit anong gawin nila, wala na silang magagawa para ibalik ang buhay ng kanyang kapatid. Pero alam niyo ba, magmula noong nangyari ang insidenteng yon, tuluyan na ring nagbago ang pananaw ni Rodolfo ukol sa mga taong nakapalibot sa kanilang pamilya. Hindi naman siya masisisi ng mga magulang niya sa kadahilan ng siya lamang ang nag-iisang saksi noong nangyari ang pagpatay sa kapatid niyang aswang. Kahit masakit man sa puso ni Rodolfo ang mga kaganapan, hindi nagpapigil ang mga antingerong pumatay sa kapatid niyang yon. Ipinakalat pa nila sa buong baryo nila ang ginawa nilang pagpaslang sa kapatid ni Rodolfo. Okay, opinyon ko sa kwento. Alam ko karamihan sa inyo, sasabihin talaga na napakasakit ng kaganapan na nangyari dito kay Rodolfo tsaka sa kapatid niya, no? Kasi wala naman talagang may kagustuhan na maging aswang yung kapatid neto ni Rodolfo. Pero ang pinagtataka ko lang, kahit na merong aswang na nagkakagusto sa nanay nila Rodolfo, hindi naman yun basta-basta magiging aswang, di ba? Kailangan pa tong pasahan ng bertud, gawa ng katakatakot na ritual, o kung ano pa man na kailangan nandun na yung pisikal na katawan ng isang bata. Kasi kung ilalagay yun ng aswang habang pinagbubuntis pa yung babae, yun ang hindi ko alam. Kasi ngayon lang ako nakarinig ng ganitong klase ng kwento. So para sa atin bago na naman to sa kaalaman nating lahat na pwede palang gawin ng aswang yon kahit na walang nangyaring pisikal na paglalapat sa katawan ng aswang tsaka sa katawan ng isang ordinaryong tao. Hindi ko lang alam kung pinadaan ba to sa palipad hangin o sa pagkain o sa mga bagay na hindi natin alam na pwede palang ipadaan doon ng aswang para mayanggaw ang isang bata. 'Di ba? Kaya medyo marami akong tanong sa kwento na to, pero alam ko pare-parehas tayo na magiging palaisipan din ang kwento na ito. Kaya kung meron kayong opinion sa kwento na to, comment nyo lang sa baba. Yan lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.